welcome back to my channel. Thank you so much for passing by. So guys, if you are new here to my channel, my name is Ellen and I do a lot of things here in my channel. Welcome to my channel, welcome to my life. And if you haven't subscribed, please don't forget to subscribe, like, and feel free to comment and share my video, okay? So in today's video, I want to share with you guys kasi meron pala dito na boutique or mga makeup items nearby. And nag-purchase kami ng bali 3 items. So very affordable lang to guys, okay? Bago ko siya ipakita sa inyo. Nakita nyo na pala siya. By the way, kasi ito yung mga ginamit ko kanina ng makeup tutorials ako, lahat yung nandyan sa aking mata. And gustong gusto ko siya. Gagawan ko siya ng swatches mamaya para makita nyo. So guys, for me, napaka-convenience niya kasi hindi ko na kailangang magbayad ng shipping fee, hindi ko na kailangang ma-hassle or mag-intay pa ng ilang araw para dumating yung items ko. Diba? Kaya, very perfect siya for me dahil gumagawa nga tayo ng iba't ibang makeup tutorials. So, Yhan's Beauty Shop. Ayan. Pero, syempre, yung iba niyang information and yung social accounts niya, still ilalagay ko down in the description box. So, kung interested kayo, guys, you can please send her a private message, okay? So, eto. Umpisa na natin si Naked Eyeshadow. Ayan. Ayan lahat yung nasa mata ko, guys, kung makikita nyo. Ang ganda niya. Gustong-gusto ko siya and very creamy and pigmented siya, kaya na-amaze ako ng bonggang-bongga. Ipapakita ko sa inyo, guys, ha? Mag-swatches tayo. Ayan. Sana makita nyo, no? Look at that! Ang ganda ng mga shades niya na nakuha ko. Ayan. And again, very affordable ito mga kagaya niyo ako na beginner makeup artist or naggagawa ng mga tutorials, you can check Sis Diane's beauty items shop, okay? And then the second item na nakuha ko sa kanya is itong 2-in-1 na eyebrow pencil. Na-amaze din ako sa kanya kasi dalawang colors na siya. Dito yung brown. And then dito sa other side yung kanyang black. So yung black 001 yung shade niya, and then 003 naman yung brown. Ayan. Ito din yung nandito ngayon sa eyebrows ko. And then the last one ng item ay yung ating water candy tint na ang shade ay watermelon. Ayan, ang cute-cute ng packaging niya, no? Isa lang yung kinuha ko kasi hindi naman ako masyadong ma-lip tint. Gusto ko lang mag-lip tint kapag may attenda na meeting sa school, ganyan, para lip tint lang ang labanan. Ayan lang laman ng ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. So again, yung mga prices niya, bawat isa ilalagay ko na lang din down in the description box. And don't forget to follow Sister Yhan's social account where kayo ng mga products niya. Okay? So, thank you so much guys for watching and hope to see you all on my next one. Bye! And God bless you!